Let's get high with me. O kaya ibalot mo na yung rom. Marami pa ko dito, mga sampo. Kahit na buong maghapon, di dito mapapagod. Kaya ipasa mo sa kanan o sa kaliwa. Malakas ang aking yamat, lahat nagagawa. 24 oras na ako ditong nakatulala. Iniisip ang sarili lang kung tinitingala. Saan ba tayo papunta? Bakit ka nagmamadali? O ba't masyadong mabilis? Baka ika'y magkamali. Kapag hindi mo to sinulit, bukas ka magbabawi. Sana hindi ka magtampo pag nauna ko umuwi. I'm getting super fucking high. Di na ako makatayo kahit hindi na mapilay. Ang lahat ng gusto ko, kayang-kaya ko ibigay. Kung ako ang gusto mo, I like to see you fucking try. I just got a new guy and he's getting me fly. I'm richer than my ex, shit is gotta decline. I just wanna buy all the finer things in life.